Ang lulutuin po natin ngayon ay Bistek Tagalog. Sa lutuin po ito ay maaari kayong gumamit ng karne ng baka o karne ng baboy. Ang unang gagawin nyo ay slice nyo lang ng maninipis yung baboy o kaya bumili na kayo ng baboy sa palengke, ipa-slice nyo na sa tindero at tapos i-marinate nyo lang sa toyo at kalamansi. Hanggang maaari, kahit kalahating araw, bago nyo i-prito, ang gawin nyo is pigain nyo muna, alisin nyo muna yung toyo. Ayan, pigain nyo ganyan para wala ng toyo pag pinirito nyo, hindi na magtutubig na Sa mga magluluto nga pala, binabalak magluto, bago nyo gawin ng ganito, siguraduhin nyo lang na malinis ang kamay nyo. Huwag nyo pong itatapon yung pinagbabara nito dahil ito ho ang gagawin nating sauce. Pagprito po yan, konting mantika lang po ilalagay nyo, hindi nyo kailangang lubog sa mantika yan. At saka huwag nyo pong masyadong tutustahin. Lutuin nyo lang mabuti pero huwag tostado para hindi tuyot yung karne. Babaliktad po natin ngayon para yung kabilang side naman ang maluto. Maliliit kasi ang pagkaka-slice ko pero kung ako kasi nag-slice nito kanya maliliit, pero kung sa palengke nyo pina-slice to malalapad dito. Ngayon gusto ko na rin ako nag-slice kasi mas maninipis kung nagagawa at saka kasi kung sa palengke pagka yung malapad na malapad nagkukulabot yung yung karne, hindi pantay ang luto. Kanya ako minsan mas gusto ko ako na rin na ang nag-slice para napapantay ko ang luto. Kailangan talaga to luto dahil hindi malansa. Baliktad pa natin na isa ng konti. Ito na ho, hanguin na natin ang lutong karne. Hanguin lang po natin, isa-set aside ang onion rings. Ito, ipiprito nyo muna rito ng kaunti ito para lumasa at makuha nyo yung lasa ng pinaprituhan nyo. Kaprito nito, set aside ulit. Una, yung sinasabi ko sa inyo, yung pinagbabara natin ng baboy na huwag nyo itatapon, eto na. Nilagyan ko po ito ng konting tubig, kanya medyo dumami. Papakuluan nyo muna to, lulutuin nyo muna yan bago nyo ilagay yung karneng pinirito. Pakuluin nyo lang po siya. Saluin nyo. Ayan, luto na po yan. Pag kumulong ganyan, sabihin luto na rin yan. Kanya, pwede nyo na ilagay ang meat. Tapos na isang minuto, ay pwede nyo na patayin ng apoy. Luto na yan. Ngayon, ilagay nyo ang onion rings sa ibabaw. Sana ho ay magustuhan nyo ang aming video ngayong araw na ito. Salamat po.